Happy birthday po, Mami! Alright, happy birthday, Mami! Dito po. That's another day. Today is a special When someone's... Hello J-fans and hello netizens! Welcome back sa atin na namang episode ng paghahatid ng saya, good vibes at sorpresa. And yes, kaming muli ang JFS Petals and Services. At syempre ngayon mismo bumiyahe tayo all the way here at Santa Rosa del Norte, Pasacao para na naman sa isang espesyal na episode. At yan ay pasayahin at bigyang kulay ang birthday celebration ng isang nanay na magse-celebrate ng kanyang ika-69 na kaarawan. Sino siya ay mamaya makikilala natin siya. But of course, na-miss ko ang mga ganitong eksena ng Cartrang Surprise. At syempre, papakita ko din mamaya yung ating mga package or items na ibibigay sa espesyal na nanay na ito. On the right, please. Alright, so syempre, dahil alam kong na-miss nyo ang ating Cartrang, as you can see, napakaganda nga ang ating setup for today. Meron siya marireceive na napakalaking kakanin, of course, 2 boxes of pizza. We also have our cake and syempre yung ating money bouquet. At marami pang ibang mga sorpresa ay naihahandog natin sa espesyal na nanay na yan dito sa Pasacao. Nagtatanong ka siguro kung paano ang ganitong eksena or paano mag-book sa JFS Petals and Services. Well, isa lamang kasagutan, direktang magbigay ng mensahe or mag-PM sa aming mga social media accounts na magpo-post sa inyong screen. We have Facebook, Instagram, and of course, don't forget to like or subscribe our YouTube channel para palagi kang updated sa lahat ng mga episodes ng JFS Petals and Services. Excited na ako, kaya ano pang hinihintay natin? Tara na't sorpresahin natin ang 69 years old na ito. Let's go! Brownie. Naghanap sa'yo. Hello, ma'am. Kayo po si Ma'am Julieta Banyas po. Ma'am, may delivery lang po kami sa iyo, appliances po. COD po yan, ma'am. 25,000 po yun. Appliances po. Appliances na, anong inano mo sa ano? Ano po? Sa happy, baka may nakita. Sir, ano nila, itong hatid lang ako. Hapin po? Hindi po. Kasi pala, ano na yan. Mayroon talaga itong kasabi niya, bakit 500 lang dato. Ay ma'am, yung delivery po namin ngayon po, appliances po yan, worth 25,000 pesos po, COD po. Itong ano lang, hindi nga na yan, ano pinit mo? Ang rapid lang ang ginaromit talaga. Dahil ako, Paano po yan, nanay? Hindi po yan pwede ibalik po. kailangan ko na kami clients ng mga tumawa. Pero alam niyo po, kayo po ang umorder niyan, di ba po? Ano lang, itong rapid lang, kami tumawa. Dahil mo kami nagkaroon Pilingon mo na lang. Baka. Ganto na lang, nay, kasi ganyan po yung umorder po kayo tapos wala naman po pala kayong pangbayad ngayon, nay. Hindi naman po pwedeng ganun na yung usapan po. Kasi po, syempre, umorder po kayo, dapat babayaran nyo po. Sino nga po umorder niyan? Happy lang talaga, baka mo ng mga O baka po nakasali po sa pag-checkout nyo po, yung appliances po. yun talaga, yun mo lang ito. Di ba po, naka-address po kasi dito sa waybill natin, Zone 1, Santa Rosa del Norte, Pasacao, tama po? Tapos sa inyo po nakapangalan. Opo, paano po yan, nay? $25,000 po pati yan, ma'am. Ano na lang po ang gagawin niyo po? Pilingon mo na lang muna na baka malala mo.
Ganito na lang po ang gawin natin, Nay. Opo, ganito na lang po ang gawin natin. Hingi na lang po kami ng ano po. Pirmahan nyo na lang po yung waybill na ipapakancel po. Tapos mag-ano na, since malaki po kasi yung item, pag binalik po namin yan sa shop po, ano po, kasi malaking items, kami naman po ang mapapagalitan. Ganito po ang gawin natin. Gawa na lang po tayo ng letter, kasulatan nyo po na kinakancel nyo po. Tapos hingi po ako ng valid ID nyo, tapos pirmahan nyo na lang po na ikakancel. Ano po? Bigyan nyo na lang po kami ng panggasolina po. Pwede naman po, pero next time po ha, sa lahat po ng mga umu-order, sana po, huwag tayong umu-order pag wala po tayong pambayad. Kasi kawawa naman po yung mga katulad po namin na. Kaya sabi niya, ano man si Hamid Kutsun. Bali po ma'am, ano po, tingnan nyo na lang po yung item tapos ika-cancel po natin. Tapos gagawa po tayo ng parang letter po. Hilingan mo na lang daw. Hilingan mo na lang. Kasi po pag ganyan, palagi pong ganyan yung ano po sa amin, yung rason po na keso wala pong pambayad. Sana po sa lahat ng mga umu-order, may pambayad po dapat. Hindi naman po biro yung trabaho gastos. Pero yung mga clients, kaya pareho rin na ngayon. Babo. Kaya talaga. Sige po. But ito po yung item na ika-cancel nyo po. Tapos ano na lang po tayo, pa-prepare na lang po ako ng valid ID na ika-cancel nyo po. Pero sana po next time maging leksyon po sana ito na wag po umorder kung wala pong pambayad. Ano po? Hindi naman talaga kanya happy lang talaga. Sige po, pakita ko lang po. Tapos kunin ko po yung ano po, waybill, ano po, para ma-cancel nyo po. Ito po. Happy birthday po, Mami! Alright, happy birthday, Mami! Dito po tayo. Ayan, dito po tayo para wala pong ano. Ayan, tabi po kayo sa akin, Mami. Hindi po, dito po kayo. Ayan, dito po kayo, Mami. Takot na talaga. Natakot daw si Mami. Alright. Nagbulos man ko tayo. Nakapag-bisto sana. Nakapag-bisto sana si Nay. Alright, so hello J-Fans and hello netizens. Andito na po tayo. Kami po muli ang JFS Petals and Services and yung pinakapaboritong tagapaghatid ng saya Good Vibes at Sorpresa sa angmang sulok ng Bicolandia. And touchdown, andito tayo sa summer capital of Camarines Sur. And dito po sa Pasakaw at kasama po natin si Nanay Julieta. Ayun, kumusta po nanay yung prank natin? Mukhang natakot po kayo. Ano po? Akala ko talaga, talaga makapagpapag. Opo. Tapos, alam nyo ba J-Fans? Kumusta po ang iyong birthday? Okay man. Okay po. Bakuna ko akong handa, tatabi ko mas kimaya kong handa. Basta marahay lang ako. Yes. And dahil birthday niyo po nanay, deserve niyo pa magsuot ng aming sash na may nakasulat na happy birthday. As our celebrator for today. Ano po? So si Mami ay 69 years old na. Ano po? Mami, tingin po kayo sa gilid. Or sa likod niyo po. Lahat ng mga items na nakikita, tumawa si Mami. Lahat ng mga items na nakikita niyo po sa inyong likod ay para po sa inyo. Ayan, regalo po ng mga taong nagmamahal po sa inyo. Pero ang unang katanungan ng mga taga-Patsakaw, sino po kaya ang nagpadala sa JFS Petals and Services para sa iyong birthday? Sa tingin niyo po, sino kaya? Yun aki ko na Michelle na Banyas. Sino po? Michelle Banyas. Si Michelle, hindi, Michelle Banyas po. Oh. Baka naman po, Mami, may ano po kayo, may ka-Viber po kayo na AFAM o may ka-contact kayong AFAM na yun po nagregalo sa'yo. Hindi man. Hindi man daw, ano. Baka J-Fans, meron si Maming AFAM. Wala man kayong jowang AFAM. Wala. Ay, wala man. Ayan, Mami. So, ulitin ko lamang, merong taong nagmamahal sa'yo na nais kang sorpresahin. And ang sabi niya sa amin, naway sa pamamarang ito, maiparamdam niya po sa inyo kung gaano po kayo kahalaga at syempre, gaano po kayo kamahal. Ayan, meron tayo dito nga kakanina. We also have your cake. Siyempre po, para sa iyong birthday celebration. We also have a bouquet. May letter po yan. Meron din po tayo, Maming, balloons na ibibigay ko niya po sa inyo. Yan po ay 6 pieces na balloons.
in the yellow color. Ayan. Meron din po kayong matatanggap, mami, na 2 boxes of pizza from Greenwich. And meron din po kayong bouquet. Ayan, meron pa. Ay, Meron ka pang pink balloon. 6 pieces din po yan, mami. And syempre, ang pinakabongga sa lahat, meron po kayong matatanggap for this afternoon ng money bouquet. Ayan, palapakan naman po natin si Mami. Ayan, may money bouquet po kayo, Mami. kaya natakot talaga And, ako. hulaan nyo po, ilan po ang laman ng money bouquet na yan? O, sige, bilang. Saru, duwatul. Pira daw. Hula lang, Mami. Huwag nyo tingnan. Huwag nyo po akong dayain. Pag mali ang hula nyo, ibabalik ko po yan. Alright, so yan po ay nagkakahalaga ng net 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, but 10,000 pesos. Wow, so si nanay may 10,000 kasi yung birthday celebration. And syempre po, Mami, ang tanong ni Kuya Steph, sino-sino po yung mga kasama nyo po dito sa bahay po, sa napakagandang bahay na yan? Ay, saan? Ito po, si Mami, ano nyo po yan? Manugang ko yan. Manugang. Ang asawa niya, yun po yung anak nyo. Oo. Yes, ito si Ma'am. Ano yan? Apo. Apo. Kaya mga apo nyo na po yung lahat. Oo. Ayan, dito po kayo sa ating manugang. Mami, dito po tayo para naman pag napanood. Dito po kayo, Mami. Alright. Nasaan si PJ? Naligo si Mami Nasaan si ng PJ? ating poppers. Ayan, Mami, PJ. ano po pangalan nyo? Nasaan si PJ? Marites. Si PJ. Ayan. Certified Marites Bravo, by si birth PJ. and by personality. Mama. Eme lang. Ayan, Mami, ano po ang birthday message nyo po kay Nanay Julieta sa kanyang Para birthday? dahil na siya magkamati-mati, mag-good health pero Good health for me. Ayan. Thank you so much sa ating resident Marites. Siya po talaga ang totoong Marites. And syempre ikaw, ma'am, dito ka, ma'am, and kayong dalawa, dito kayo. Yung mga mapagmahal na apo, tabihan nyo naman si Lola. Ayan. Nagala yan Dito doon na tayo. yan. Usap tayo, mami. ako kay Gilang. Ayan. Ayan, kayo na, pwede ba kayo na humawak nitong mga balloons? Yan. Alright, let's start with you, ma'am. Anong pangalan? Nasaan si ano, David? Si Pau. Pau, syempre, birthday ng lola mo ngayon. Bukod sa alam kong siya ang paborito mong lola dahil sa kanya ka nga nakatira, ano naman ang message mo para sa kanya? Happy birthday lang. Nagaling talaga kami. Nagpanaga kami. Para? Bakal kami ning handa mo yan sa taas. Oh, may handa ka pala, mami. Yan. Ang tanong ko, baka pwede naman po kami makikain? Oo, pwede. Ah, pwede daw. Ikaw naman, kuya, na nakablo, anong pangalan? Patrick. Patrick, ano naman ang birthday message mo kay Lola? Happy birthday lang. Baka maisip. Wala daw siya maisip. Napakainit kasi ano. Ayan, ikaw naman kuya na naka violet, purple. Anong message mo para kay Lola? Happy birthday lang. Happy birthday lang. Anong wish nyo para kay Lola? Kay Lola. Ika. Okay. Hingi daw siya ng pera. Alright, so palakpakan naman po natin sila. Yan po yung ating mga mapagmahal na po kay Nanay Julieta. And syempre, Mami, yung tanong ko po kayo sa inyo kanina, kung sino ang nagpadala sa amin sa inyong birthday, ay maaaring tama po kayo o nasagot nyo po ako. Ano? Meron po ditong letter na nakakabit po dito sa bouquet. Ano? May message po dito. Ano po? Ang nakalagay po, Ma, warmest wishes to you on your very special day. Happy 69th birthday. God bless you. Nagmamahal, Michelle. Ma'am Michelle Banyas and Ronaldo Banyas. Yan, si Sir Ronaldo and si Ma'am Michelle. Ayan, mga ano nyo po yan, Apo ko pa yan. Hindi, si Ma'am Michelle po, ano nyo po? Tapos si Ay, Sir aki ko Ronaldo. yan. Aki ko. Pati si Sir Ronaldo po. Oo. Ayan. Kaya pala kasubago, sabi ko, Noy, birthday ko. Pero mahanda ko pag 75 na ko. Dakulo na yan, sabi niya. Parang ngunyan lang ko, sabi ko naman. Iyo, sabi niya. Magalat ka na lang. And syempre po, Mami,
Ayan, thank you so much kay Sir Ronaldo Banyas and of course kay Ma'am Michelle for sending us here sa pagpapadala sa JFS Petals and Services para po bigyang kulay at pasayahin po kayo sa iyong espesyal na kaarawan. Mami, bilang isang 69 years old po, kumusta naman po? Nakikita ko po, napakalakas niyo pa po. Kumusta po ang buhay ng 69 years Malakas ako, old? pero kung dahil ko pwedeng maglakaw na mga kaibanan. Opo. Ano ko daw, salamat sir, Noy. Salamat sa mo sa kuya. Na picture visa nyo naman ko. Yes. First time niyo po ba itong may car trunk surprise po sa inyo na may ganito po? Oo. Ayan. So, dahil first time niyo po, nanay, naway ang kwento mong ito ay maging inspirasyon din para sa lahat ng mga nanonood ng mga anak para sa kanilang nanay. Ano bang iniintay nyo? I-book nyo rin kami, ang JFS Petals and Services, para naman sa susunod na dayo ko sa mga lugar nyo, kayo naman or nanay nyo naman ang bibigyan natin ng kulay at kasiyahan sa kayang birthday. Ano po? So, thank you so much sa lahat ng mga naandito. Pero nanay, there's more. Hindi pa po tayo tapos sa pagbibigay po ng saya po sa inyo. Siguro, it is better dahil 69 years old na si nanay, it is better na yung ating part 2 ay doon na sa loob ng bahay niya kasi napakainit po dito, nasa highway tayo. Ano po? Kaya naman, J-fans, kapit lang sa aming pagbabalik dahil hahandugan natin siya ng kanyang pinakamasarap at pinakamagandang birthday cake. Alright, so mami, ayan, we are finally back dahil as promised ay bibigyan natin siya and syempre kakantahan natin siya ng kanyang birthday song dahil syempre as you celebrate your 69th birthday, deserve ni mami ang kantahan ng kanyang birthday song. Kaya naman yung mga naandito sa loob ng bahay, samahan niyo po ako at kantahan natin si Lola ng kanyang birthday song. In 3, 2, 1, go! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, so one more. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy Alright, so mami, once again po from the JFS Petals and Services, happy birthday po. And syempre, pinapaabot din po ni Ma'am Michelle and Ronaldo ang kanyang pagbati ng happy birthday. For now, mami, this is a perfect time to blow your birthday candle. But of course, before that, make your wish bago po i-blow. Alright, so thank you so much po, mami. Happy birthday po ulit. And so, mami, anything to add po? Syempre, nasa Canada po, tama? Si mami and sir, ayan. Bigyan nyo naman po sila ng reply message po. Doon po sa binasa ko kaninang message po nila para po sa inyo. Kausapin nyo po sila. Marela Bangge, Michelle, salamat Neng, ang regalo mo sa ko. Si Nonoy, Ronaldo, salamat. Akala ko kamong itataw sa kong regalo. Picture pisa nyo naman ako. Kaya sana diretso ang paggrahay ko na. Dahil ako para hilang-hilang. Salamat, Michelle. Sky, Kel, salamat. Thank you very much your gift sa kuya. Ano po? Alright, so muli J-fans and sa lahat ng ating mga subscriber, maraming salamat sa pagsama muli sa akin. Ako ang inyong surprise ambassador na si Kuya Steph. Andito tayo sa Pasakaw, Camarines Sur. Maraming salamat. Magkita-kita po tayo sa susunod na episode ng paghahatid ng saya, good vibes at sorpresa. And please, huwag niyo pong kaliligtaan na i-follow kami sa aming mga social media accounts sa Facebook, Instagram, and the YouTube channel. Dahil baka sa susunod nating mga pagkikita, kayo na po ang masorpresa ng JFS Petals and Services. Mami, once again, happy birthday po sa ating Wonder Lola ng Pasakaw. Tingin po tayo sa camera sa pagbilang ko ng 3. Sabay-sabay po tayong magbababay. And 3, 2, 1, bye-bye! Bye!